Welcome to Dev Codigo, where we don't teach what to learn, but how to learn it. Now, here's your host, MH. Hello, MH here for another episode of Dev Codigo. So, sa episode na ito, tuturuan ko kayong gumawa ng intro para sa mga YouTube videos nyo. Alright, so let's go! So, para sa tutorial na ito, kailangan natin ng Canva, background music. So, dito naka-open ako ng isang YouTube channel na no copyright sound. So, pwede kayong kumuha ng background music from here. And of course, ang gagamitin natin para pag dikit-dikitin itong pieces na to para sa ating intro ay ang Adobe Premiere Pro. So, for the first step, punta lang kayo sa canva.com. Pwede kayong gumawa ng account dito and search lang natin yung YouTube intro. So from here, marami kayong makikitang templates. Actually, kahit itong templates na to, pwede nyo nang gamitin. So pipili lang tayo ng isang simpleng template. Okay, so say for example, gagawa tayo ng intro for a gaming channel. So, pwede tayo maglagay ng title. Yan, sabihin natin na video every week. So, although meron siyang default video sa likod, pag plinay natin to. So, nag-animate siya, no? Pwede natin yan palitan. So, punta lang kayo dito sa videos. And then, type lang kayo ng keywords na gusto yung maging pinaka-video sa likod. So, pinuha ko lang siya, then idrinag ko lang dito. Yan. So, meron na tayong intro clip. Pero syempre, gusto natin meron tiyang background music. Alright, so that's 25 seconds. Download lang natin yan. Make sure na file type niya is video. So habang nagda-download yan, punta tayo dito sa no copyright sounds and hanap lang tayo ng pwedeng nating gamitin na music. Yan, say for example, okay na yan. So punta lang tayo sa YouTube to MP3. So search nyo lang yan or pwede nyo type ytmp3.cc. Copy lang natin tong link ng YouTube video na yon, paste natin dyan, then click on convert, then download. Right, so ready na yung dalawang pieces, no? So ayan na yung pinaka video, then meron na rin tayong background music. Now it's time to open our Adobe Premiere. Alright, so before tayong pumunta sa Adobe Premiere, so kailangan natin i-prepare yung assets na gagamitin natin. So and dito yung video clip na ginawa natin. So basically kinuha natin from Canva template, tapos nagpalit lang tayo ng text, tapos pinalitan din natin yung pinaka background video niya, tapos meron tayo dito from no copyright sound YouTube channel isang background music. Also kumuha ko ng green screen na subscribe button animation lang. Okay, so pagtatagpi-tagpiin lang natin to for the YouTube intro. Okay, so dito na tayo sa Adobe Premiere Pro. Gawa lang tayong bagong project. Punta lang tayo dun sa folder na ginawa natin earlier. Okay. And then, antayin lang natin siya mag-open ng new project. Tapos, itong mga assets na to, idadrag natin lang dito sa media. Alright, so, ang next step is idrag yung pinaka-clip na ginawa natin from Canva. Yan, so makikita nyo 25 seconds worth of video yan, and then drag natin tong audio. So pwede natin i-trim yan, no, para walang white noise or kumbaga action agad. Okay, so trim lang natin yan, delete, then right click, triple delete.
Alright, so dito naman sa last portion, trim din natin. And then, ang pinaka last step na gagawin natin is yung subscribe. Okay, so for now, i-drag ko lang siya dito. Okay, so i-move ko lang siya ng konti para at least bago mag-end yung clip, kita yung subscribe animation. So, para matanggal tong green area na to, search nyo lang sa effects yung ultra key. Drag lang natin dyan sa video nung subscribe clip. And then may lalabas dito sa effect controls na ultra key. And then yung dropper, i-click lang natin doon sa green. Yan, para mawala yung green area. And then ang next dito is i-move lang natin siya para yan, pwede natin siyang igitna ng konti. Pwede nyo rin siyang i-adjust in terms of size. Okay, so preview natin. Yan, so safe, okay na yan. Try natin i-preview with the background music. So yun, I think that's all for this napakasimpleng tutorial, no? Of course, marami pa kayong pwedeng i-add dito sa tutorial na ito. Pwede kayong mag-add ng voiceover, pwede kayong mag-add ng ibang clips, pero for starting YouTube channels just like me, I think okay na to. At least magkaroon ng idea yung manonood kung ano ba yung content ng mga videos nyo. Alright, so I hope may natutunan kayo kahit konti. Napakadali lang nito. Check nyo yung Canva, check nyo yung NCS YouTube channel, and of course itong channel natin na Dev Codigo. So kung hindi pa kayo nakasubscribe dito sa channel na to, please do subscribe. Marami pa tayong gagawing tutorials like this in the near future. So once again, this is Samech. Cheers!